guys, meron tayong client ngayon na nag-upgrade ng kanyang exhaust. Siyempre, ang nilagay natin ay ang M1 Silver para sa kanyang BMW. So, samahan nyo ako guys. Tara, sound check natin. So yun guys, andito na si Sir Jeff, yung may-ari ng BMW. So sir, magandang umaga po. Sir, anong masasabi nyo sir sa kinabit nating canister sa yung BMW? Magandang tanghali ngayon at magandang lalaki ngayong araw na to, paring Gomel, ano? First of all, shout out sa mga fans ng 𝐚𝐥𝐤-𝐬 Actually, I'm another satisfied and happy customer of 𝐚𝐥𝐤-𝐬 Actually, this is my second bike. The first was my XSR 155 na sila rin ang umaayos pag nagkakaroon ako ng problema. And also, sila rin nagkabit ng aking muffler doon na also siguro sikat na V-Lane. Care of �0-1Moto, of course, with the leadership of Sir Archie. Sir Archie, shout out! Merry Christmas! Now, talking about dito naman sa bagong kabit kong V-Lane muffler for my BMW, hindi siya maganda. Maganda mga idol. Kaya any muffler, number 1 ang V-Lane, satisfied and happy customer. Thank you very much, Sir Romel. Guys, �0-1Moto, maraming salamat at shout out, Merry Christmas sa lahat. Merry Christmas and Happy New Year. Ingat kayo ha, ingat. Yun, talaga namang satisfied na satisfied yung customer natin na si Sir Jeff. Maraming salamat Sir Jeff. So, syempre guys, kagaya sinabi ni Sir, dito lang sa �0-1Moto, magiging ganyan ang tunog ng motor ninyo. So, wala na iba. �0-1, number 1!